Welcome to our kitchen tale! Ngayon po, isi-share namin sa inyo yung recipe na ito kahit tapos na yung Christmas and New Year. Ito po ay ang Nilagang Pasko. We have here 1 kilo beef buto-buto, a whole chicken, 1 kilo pork meat, 2 large potato cut into pieces, and 2 large onion cut into pieces, then half a kilo of cabbage. We need salt and pepper. Lastly, 10 to 15 cups of water. Simulan na po natin ang pagluluto. Pagsamasamahin po natin ang lahat ng mga meat. Maglalagay po tayo ng 10 to 15 cups of water. Then, lagyan po natin ito ng salt, 2 to 3 tablespoons. Then, cover it. Let it simmer for 2 hours. Reminder lang po na huwag malakas yung apoy. Katamtamang lakas lamang po. Ngayon po, malambot na ang meat. Pwede na nating ilagay yung mga veggies. Una po natin ilalagay yung potatoes and then let it simmer for 5 minutes. Isunod po natin ang onion. Lagyan po natin ng pamintang buo. Kung malambot na po ang potatoes, pwede na po nating ilagay ang cabbage o repolyo. Then let it simmer for 2 minutes. Wala po akong ginamit na broth cubes. It's optional po kung gusto niyong gumamit or hindi. Ngayon po, pwede na ang ating nilagang Pasko. Ito na po ang ating finished product, ang Nilagang Pasko. Thank you for watching. God bless.